Candle at parking boys naman sa Manawag, pinulong ng pulisya matapos ang umano'y pambubudol sa isang vlogger. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ipinatawag sa Manawag Police Station ang lahat ng rehistradong Candle Parking Boys noong 1 ng Pebrero kinaumagahan matapos lumabas ang video ng isang vlogger na nagsiwalat ng umano'y pambubudol ng isang candle boy. Ayon sa vlogger na galing Bicol at bumisita lamang sa simbahan ng bayan matapos mag-viral ang video, nagsilipa na sa comment section ng iba pa umanong nabudol. Dahil dito agad na pinulong ng pulisya ang mga rehistradong Candle Parking Boys upang ipaalala ang patas na pagtitinda sa paligid ng simbahan. Naging viral po yung post regarding po sa ating kapwa, kababayan who allegedly, but I have some reservations na meron pong budol. No, it's not all. Mahirap naman pong lahatin. Ang dami po ang nagtatrabaho ng marangal. Inayuhan ng mga ito na i-report ang sino man nanlilinlang o nag-o-overprice upang maiwasan ang kahalintulad na insidente. Ayon sa alkalde ng bayan, hindi dapat husgahan ang lahat dahil karamihan ay nagsusumikat lamang para sa kanilang kabuhayan. Banta naman ng lokal na pamahalaan ang sino mang mahuhuling lumabag sa patakaran ay mahaharap sa kaukulang parusa. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.